Purihin ang ating dakilang Diyos buhay. Lahat ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsabing, Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. At marapat lamang na tayo ay magalak sa araw na ito, mga minamahal, dahil sa araw na ito, mga minamahal, ay ang ating pag-celebrate ng ating Talipaw Peace Mission Anniversary. Kaya walang Kristiyano na dapat ay malungkot na nagpupuri sa pinakamamahal sa araw ito. At bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeda, the time prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimutang turo at mga ginintuang aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, ang ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, sa inyo, mga minamahal na kapatiran sa mga datihan, at bagi sa inyo mga beloved baguhan, kaya pa welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At bagi sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Ako yan nagpapabot ng mapagpalang umaga sa ating lahat, at ganoon din sa inyong mga minamahal kung saan man kayo naroon, ay aking pinapabot ang aking pagbati. At muli, minsanan pa ay aking pinapabot ang aking pagbati ng happy Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary sa ating lahat. Tayo mga minamahal ay lubos na pinagpala, mga minamahal, dahil sa napakaraming taon ay naging saksi tayo sa dakilang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa pagtungo ng ating beloved pastor at ang kasama nila na 12 prayer warriors doon, mga minamahal, sa kuta ng mga NPA, mga minamahal, ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal, at talagang ating dapat lamang na palaging alalahanin at pasalamatan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hindi natin pwede makalimutan yan, mga minamahal, dahil talagang yan ay patunay ng Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay totoong Diyos sa buhay at gumagawa ng mga himala, mga minamahal. At talagang kaya ating papupurihan ang ating dakilang Diyos sa araw na ito, mga minamahal. Ibigay natin yung ating the best na pagpupuri na may bibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil karapat-dapat lamang upang maipaabot natin ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang ating taus-puso at marubdob na pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga sa aklat ng from the book of Psalms, chapter 147, Praise ye the Lord, for it is good to sing praises unto our God, for it is pleasant and praise is comely. Purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod. Mga minamahal, napakalinaw ang sinasabi ng talata, nakalulugod ang ginagawa natin ito na pagpupuri sa ating pinakamamahal. Hindi lamang basta-basta ang ginagawa natin ito na pagpupuri, dahil ang pagpupuri ng mga Kristiyano ay kapangyarihan, mga minamahal. Ano mang karamdaman ang taglay mo sa oras na ito, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal, Panginoon, garantisado yan ay pagagilingin ng ating dakilang Diyos. Ano mang problema, pasanin, mga pagsubok ang kinakaharap mo, dala-dala mo, pasan-pasan mo sa iyong buhay. Kapag ikaw ay dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, nagpuri ka, naramdaman mo ang presensya ng ating pinakamamahal, bibigyan ka ng peace of mind, at hindi mo namamalayan yung mga problema mo ay inayos na pala ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ang ating pinakamamahal, Jesus, ay kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan, mga minamahal. Kung paano ang COVID, dyan pa lamang sa right of way, pagpasok mo dito yan ay inalis na
ng ating pinakamamahal, ganyan ka makapangyarihan ang pagpupuri ng mga anak ng ating pinakamamahal, ang pagpupuri na siyang ating ginagawa at gagawin sa araw na ito. Mga minamahal, kaya't mga minamahal, isang tabi muna natin kung ano mang mga gumugulo sa ating mga isipan, mga problema masulit. Isang tabi muna natin yan, pabayaan natin yan. Kinakailangan na sa ating pagpupuring gagawin sa araw na ito ay isentro natin ang ating puso at isipan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Tandaan natin na ang araw na ito ay araw ng ating dakilang Diyos, araw na dapat ay maipakita natin ang ating magagalaking puso, ang ating magagalaking mga minamahal na talagang pagpupuri sa dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ating sineselebrate ang 22nd Victorious Talipog Peace Mission Anniversary. Napakahabang taon, napakaraming panahon, napakaraming taon na ang mga minamahal nagdaan noong ang ating dakilang Diyos ay nagpakita ng himala sa buong mundo, at ang himala na yan ay siyang ating ihahayag sa buong mundo. Kaya't mga minamahal, meron tayong gawain na idinadaos, mga minamahal, kaya't sa pagpupuri natin, mga minamahal, siguraduhin natin na magpupuri tayo ng buong kagalakan, may ngiti sa labi, mga minamahal, magpupuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa, mga minamahal. Sabi nga sa aklat ng unang 1, kabanata ay 1, ang talata ay 7, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, in the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo'y nagsisilakat sa liwanag na gaya ng nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat na kasalanan. Dito, sa ginagawa natin pagdalo, mga minamahal, ay dito tayo mga minamahal pala nililinis ng ating pinakamamahal na Jesus, pinapatawad mula sa ating pagkakasala. Kaya't mga minamahal, talagang marapat lamang na pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos para sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, sa kanyang dakilang himala sa ating buhay. Mga minamahal, maraming pagpupuri ang pwedeng natin gawin upang may pabot natin ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, umawit tayo ng mga papuring awitin, meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang may pabot natin ang ating pasalamat sa pamamagitan ng pag-awit ng pagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Meron tayong mga kamay, gamitin natin upang ipalakpak sa pagpupuri, mga minamahal. Taglay natin ang kalakasan, ng kalusugan ng buhay na ito na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri, umindak tayo, sumayaw ng sayaw na may kabanalan. Lumukso tayo, mga minamahal. Gawin natin ang mga bagay na yan na siyang nalagang nakalulugod at maganda sa paningin ng ating dakilang Diyos. Huwag natin ikahiya yung mga pagpupuri natin dahil ang Diyos na dahilan ng pagdalo natin dito, ang Diyos na ating sinasamba, pinupuri, ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't marapat lamang na ating maipabot ang ating the best na pagpupuri. Higitan pa natin yung 100% na maibibigay natin, mga minamahal, huwag natin limitahan yung pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Ipaabot natin ang taos puso at marubdob na pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Napakaraming inihain na pagpapala ang ating dakilang Diyos para sa atin sa araw nito. Kaya, mga minamahal, sa ating pagpupuri, isentro natin ang ating puso at isipan, mararamdaman natin ang umaapaw na kagalakan at ang hindi masayod napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Kayamanan natin mga anak ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya, mga minamahal, purihin natin ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sa araw nito, tayo mga minamahal ay magsasamba at magpupuri sa ating dakilang Diyos. At ang unang gagawin natin, aawit tayo ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At bago tayo darako sa ating gagawin pagpupuri, sa araw na ito ay aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo, manalangin tayo upang tayo ay samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na panususundalan ng Beloved Pastor, Wildes Almeida. Hallelujah, maraming salamat, aming nakilang Diyos, sa pagpapala pinagkala mo sa amin,
sa araw na ito kasabay ng aming pag-celebrate ng 22nd na Victorious Peace Mission Anniversary. Kadakilaan, kabutihan mo sa amin na ginawa mo doon pa, mga minamahal, sa hallelujah, sa aming nakilag Diyos, sa aming beloved pastor, Minister Beda, at mga prayers sa pagdako nila, mga minamahal upang iligtas ang mga kaluluwa doon, mga naman sa hallelujah. Sa talipaw, aming nakilang Diyos, at sa aming pagpupuri sa araw nito, samahan mo kami at bago kami madarako sa aming gagawin pagpupuri sa araw nito. Hallelujah, kami lahat ay lumalapit sa impaanan, nagsusumamo at nagsisisi sa kami na supungan sa aming pakasala. Mga pagkakamali at pagkukulang ito may sa isip, sa salita, sa gawa, patawarin mong bawal sa amin, hugasan kami ng iyong banal na dugong siyambag sa krus ng Kalbaryo at aming inadalangin na patuloy kalakasan, kalusugan, mabang buhay, ibigay sa aming minamahal ginigaling banghilista. Will this Lord Almighty pagpalain sila sa punang bungal med family sa aming gagawin pagpupuri. Sa araw ito ang pananambahan, samahan mo kami ilang isan mo ang bawat dikto na banalagawain namin sa gawa mula sa paggawitan namin sa congregational singing joyful at solemn songs sa mga beloved soul leaders, mga assist, hallelujah, gamitin mo magsibig spiritual na pagpapala sa aming lahat sa mga patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak, nakhanip ang pasalamat samahan mo, hallelujah, lang isang mga patotoo na aming mapapakinggan, magsilbing karagdagan, kalakasan ng aming pananampalataya sa iyo sa pag-awitan ng iyong mga wit mula sa kupunan ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth, and singles choir at beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang lahat ng iyong mga wit sa papurawitin ni Ali sa iyo. Gamitin mo, hallelujah, magsilbing tuloy spiritual na pagpapala sa aming lahat. Puspusin mo kami ng napakatamis at balaprasensya maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkakalob ng kanilang ikapathandog. Patuloy mo pagpalain at maging sa manguna sa pagpaliwanag. Samahan mo kami nakilang Diyos, lalo sa pag-aaral, dadali pinagpalang mangaral sa araw na ito. Hallelujah, amin nakilang Diyos, basbasan mo ang iyong banal salita, pagpalain mo, magsilbing pagkain ng aming manugugutom, na kaluluwa sa aming mga kapatiran, naghahanda pa lamang sa mga oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang mga gagamitin pamasahe at mga sakyan, ingatan mo ang iyong mga anak sa kanilang pagbiyahe para tingin sa iyong bahay-sambahan ng malulhati, ligtas, samahan mong lahat na magdaraos ng banal na gawain mo, magsaselebrate sa araw nito. Luzon, Visayas, Mindanao, magsisimbahin dagat sa banal na gawain namin dyan sa major, samahan mong dakilang kapangyarihan. Padama mo sa amin ang grabing kagalakan at puspusin mo kaming lahat ng napakatamis at banal na pasensya na siya aming kailangan as ang dalan ng beloved Pastor Valdestar Alameda. Amin ang naging nagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Tinatali at sinasawi lahat, mademonyo gawa ng kaawing madalang, bilaki sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangaskas. In Jesus' name, we bind up our sound. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamalpenso sa ating pag-awitan ng joyful songs. Tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Did you ever talk to God about, tell Him that you need a friend to walk, pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told Him all your cares and woes, every tiny little fear? He knows you can always know He's near, and He will answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone. You can cry when you're alone. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone. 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 You can cry when you're alone
You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. All of the mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere where you go. He's been there from the start. Find the answer in His word. It's true, you'll be strong because He walks with you. By His faithfulness, He'll change you to God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere where you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd, hallelujah, to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, hallelujah, stay in the meadow by the stream. He's there anywhere you go. He's been there from the start. Hallelujah. Did you ever talk to God about? Tell Him that you need a friend to walk bridges with you, and He will answers prayer. Glory, hallelujah. Have you told Him all your cares and worries? Every tiny little thing, He knows. You can always know His name, and He will answer prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. Oh, lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. Stay anywhere that you go.
To Him, you can cry when you're alone. To Him, you don't have to pray out loud. To Him, He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. Hallelujah. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd. To Him, you can cry when you're alone. To Him, you don't have to pray out loud. To Him, He knows your thoughts. All along the mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere where you go. He's been there from the start. Anywhere where you go, He's been there from the start. B flat, B flat. Okay, ganda ng umaga, kasi yan buhay ko kay sigla. At ako'y maganda na awit na papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang kasama. Kay ganda ng umaga, okay, ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sigla. At ako'y maganda na taawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siyang tandaan, katotohanan sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap ng ibig, ang gabi ay dumating. Mayroong magkaparing darating na si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sigla. At ako'y maganda na taawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Wala pa nang magdilim, ang gabi ay dumating. Mayroong magkaparing darating na si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko yun. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siyang tandaan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating. Mayroong magkaparing darating
dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi yun ang buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na daawat ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko. Praise the Lord, oh glory, hallelujah. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadamang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siyang tandaan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang ulap man ay maging may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Oh, siyang tandaan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maging, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Kung ang buhay mo ay puno na problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tagapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. I'll never forget what you've done for me. Glory! Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. When you answered me,
And by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. I'll never forget. Yes, amen. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget when you come on Calvary. Oh, my Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need. Oh Lord, I do believe. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget when you come on Calvary. Oh, my Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I'll never forget. Oh, I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. An angel of the Lord came down to one day. He sat here in my room. I smiled, began to pray. I smiled, forming his lips. I took you in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gondola Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go. Going, gotta love country music as the angels song. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in that cold, around the Father's throne. A smile upon my lips, but no tear in my eyes, singing thanks unto the Lord in the sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they're singing to the Master, Gondola Opry all the night. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels song. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they're singing to the Master, Gondola Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels song. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdirim ng daman. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla.
Sa'yo ko ay ang awit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ang sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang ng naman. Ikaw lang siyang dahilan, kaya na puso ko puno ng sigla. Sa'yo ko ay ang awit na papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa at pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, iyan puso ko puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, kung may mailalapitan, ikaw ang susa. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y nailalapitan. Ikaw, Jesus, sa aking sindigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Salamat, oh Jesus,
sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Jesus made me a believer, out of me a praise His name. Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely, made it over anew. If you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, as the blind eyes to see. I really, really, really believe it. I didn't know Jesus gonna hold my life one day, make a believer insane. Jesus made me a believer, out of me will praise His name. Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely, made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, us blind eyes to see. I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer insane. I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer insane. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Glory be the Lord. Praise God. I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy.
happy the Lord. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Glory! Blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory! Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, sister? Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if it happens to us, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng harpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, glory! Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saliw ng harpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko, inuluman. Oh, di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, O Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mo pag-ibig sa akin. Hallelujah! Di kayang isipin, di kayang sukatin ang tunay mo pag-ibig sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again, glory. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, there'll be a same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing,
blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again, glory. The wind is blowing again, it's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell you that love lifted me. Glory, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Hallelujah. I will sing, lift and sing. Far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Let's rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those to the mountains up big lift, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Glory! Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Hallelujah! Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top, be glad.
shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, glory, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. He is worthy to be praised. Rejoice. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Like the Bible says. When He went to the water when I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Like the Bible says. When He went to the water when I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Glory! Puri na, puri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos.
tayo magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong itong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang, walang hangganan. Purong itong lalakaran, mga kristal, mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, pang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, pang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan tunay na masaya. Wala na pagsubok, glory! Wala na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan tunay masaya. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within our heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within our heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within our heart. Let us shout, glory, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive.
Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He's alive within my heart. Hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice. Say, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. By Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Bubbling every side, bubbling every side, bubbling every side. It's all over me. Bubbling every side. Jesus bubbling every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Where Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside, like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praises to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer it to you, the sacrifices of thanksgiving. We offer it to you. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Lord. Bless His holy name. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. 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 At dito nagtatapos natin pag-awitin sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo naman ay darako sa ating kasunod na pag-upuri sa pag-awitin naman natin ng mga solemn songs. Hallelujah. Mga malumangan na awitin na tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Habang siya naghahanda muli, tayo manalangin upang muli tayong samahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala ng mga Diyos,
na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamal pinasusundalan ng beloved Pastor Oldest Rodal Meda. Maraming salamat sa pagpalit pinagkala mo sa amin sa umagang ito. Patuloy ka namin mga luwalhati basta mapapurihan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa kami lahat ay lumalapit sa iyong paan, nagsumama, nagsisisi sa kami na supungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulin tumay sa isip sa itaw sa gaw. Patawarin mo kami, ugasan kami ng iyong baladugo siya magsukrus ng kalbaryo at aming idadalan patuloy. Samahan mo kami lang isang papurang awitin na may alis sa iyo, tanggapin mo ito, aming kapalugdan, ibus mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri, ang iyong napakatamis at balprasensya hindi mula ng kabuluhan at pagdalo ng mga nagsaaran ito, pagpalaan mo kami sa undalan, beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang naging nagtutugunan aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas, tinatali na sinasabay lahat, mademonyo gawa ng kayo madalang, balang sa pagpupuri, di mo natok, palalamig, palupay-pay, lumayas sa paskasot, in Jesus' name, hallelujah, we bind the prayer kasan, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamal pensos, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Isus. Amen. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal. Amen. Sa ating pinakamamalapang Isus. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, we magnify your name. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No. Pag-iisa, lungkot ay nadarama. Ang hapdi ng kahapon ko'y ayaw nang mawala. Sa aking pagdarasal, dama ko ang iyong gabay. Sa paglalakbay, saan man pumunta, alam kong kasama ka. Ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik, na muli kong madama ang iyong unang pag-ibig. Sa tuwing kasama ka, O Jesus, anong saya, sana'y pagbalik mo, ako'y isama. Sa aking pag-iisa, lungkot ay nadarama. Ang hapdi ng kahapon ko'y ayaw nang mawala. Sa aking pagdarasal, dama ko ang iyong gabay. Sa paglalakbay, saan man pumunta, alam kong kasama ka. Ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik,
pagbabalik na muli kong madama ang iyong unang pag-ibig. Sa tuwing kasama ka, O Jesus, anong saya, sana'y pagbalik mo ako'y isama. Kahit na ang buhay ko ay may kahirapan, hindi ito hadlang upang ika'y pasalamatan. At kahit na ano pa ang sabihin nila, ang Panginoong Yesus ay aking kasama. Ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik na muli kong madama ang iyong unang pag-ibig. Sa tuwing kasama ka, O Jesus, anong saya, sana'y pagbalik mo ako'y isama. Ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik na muli kong madama ang iyong unang pag-ibig. Sa tuwing kasama ka, O Jesus, anong saya, sana'y pagbalik mo ako'y isama. Kahit na ang buhay ko ay may kahirapan, hindi ito hadlang upang ika'y pasalamatan. At kahit na ano pa ang sabihin nila, ang Panginoong Hesus ang aking kasama. Ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik na muli kong madama ang iyong unang pag-ibig. Sa tuwing kasama ka, O Jesus, anong saya, sana'y pagbalik mo ako'y isama. Sa aking pag-iisa, lungkot ay nadarama, ang hapdi ng kahapon ko'y ayaw nang mawala. Sa aking pagdarasal, dama ko ang iyong gabay. Sa paglalakbay, saan man pumunta, alam kong kasama ka. Ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik na muli kong madama ang iyong unang pag-ibig. Sa tuwing kasama ka, O Jesus, anong saya, sana pagbalik mo ako'y isama. Panginoon ko,
salamat po. Di ka nagkulang, di mo iniwan. Tinalikuran kita noon, ngunit hanggang ngayon ako ay minahal mo. Hinubog, tinuruan mo. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo. Ika'y laging tapat, wina. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanan ay matubos. Salamat po, aming Diyos, sa aming paglaban. Ika'y nandyan, hindi mo iniwan. Ako'y iyong tinulungan at di mo pinabayaan. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo. Ika'y laging tapat, wina. Ibinigay mo si Jesus, kasalanan ay matubos. Salamat po, aming Diyos. Ika'y namatay, buhay mo'y binigay. Kasalanan ay tinubos. Mabuhay muli, ika'y nagwagi. O Jesus, salamat po. Panginoon ko, salamat po. Di ka nagkulang, di mo iniwan. Tinalikuran kita noon, ngunit hanggang ngayon ako ay minahal mo. Hinubog, tinuruan mo. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo. Ika'y laging tapat, wina. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanan ay
matubos. Salamat po, aming Diyos. Ika'y namatay, buhay mo'y binigay. Kasalanan ay tinubos, nang mabuhay muli, ika'y nagwagi. O Jesus, salamat po. Ika'y namatay, mo'y binigay. Kasalanan ay tinubos, nang mabuhay muli, ika'y nagwagi. O Jesus, salamat po. Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap. Sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, laging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hangganang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, ikaw ang kaagapay. Kabutihan mo sa'kin di nagkukulang. Panginoon, ikaw lang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Natagpuan
iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo hiaalaan. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang
aking pag-iisipan ang iyong kabutihan. Sa tuwing ako'y lumalayo, nalalamig, hindi napapago ang katapatan mo, iyong ibinigay ang dakilang pag-ibig mo. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos, dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Salamat ako ay pinalaya mo sa lahat ng kasalanan, mga kahinaan. Pupurihin ka, yan ay aking gagawin, at sasabihin ko sa buong mundo. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos, dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos, dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos, dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay sa piling ko. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos, dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos, dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay piling mo. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi
kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit at samba, ang buhay ko'y naging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Laging nasa puso ko mga dakilang gawa mo, nagbigay daan upang ika'y paglingkuran, nilingap mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo, ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, Panginoon, kay buti mo. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, pangbuhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon
sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papulit pasamba. Ang buhay ko'y laging sa'yo, Panginoon, kay busin mo. Ako ay nalay ng kahit tagal, inakala kong wala sa akin ay nagmamahal. Nagkamali ako, pagkat nandiyan ang pag-ibig mong tapat, di nag-iiwan. Ikaw ang Diyos sa aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagkagising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-iisang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan pa man. At ngayong kapiling ka, aking Ama, hindi nahahayaan pa sa'yo ay mawalay. Tulungan mo ako na tapat na maglingkod sa'yo hanggang sa pagbalik mo. Ikaw ang Diyos sa aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagkising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-iisang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan pa man. Ikaw ang Diyos aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagkagising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-iisang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan pa man. Ikaw ang Diyos aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagkagising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-iisang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan pa man. Ikaw ang Diyos aking kaibigan, ibig mo'y walang hanggan. At pagkagising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-iisang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan pa man. Salamat, O Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan,
kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang ulo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbing sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik.
Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang Siyon. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang Siyon babalik. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema, para bang tumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina.
Huwag mawawalan ng pag-asa, darating ng umaga, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihiyan. Gagamitin ka pa ng iyong mahal kanyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating ng umaga, kasama mo siya. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Siyong salita nagmula, hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus day after day. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but once within, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus say. And I say, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad,
and He won't let me go. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising and serving Him too. Some don't love music, that's how I sing. You got a long old friend, it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Amen, hallelujah. Glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. I will give Him glory, I will give Him praise. Night, deep into the night, I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory, hallelujah. I will give Him praise, hallelujah. That is life, deep into the night, I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. The presence of the Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate.
the resurrection of our Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Here's risen. Here's risen. Here's risen. And He'll live forevermore. He is risen. He is risen. I'm gonna celebrate. Hallelujah. I'm gonna celebrate. I'm gonna celebrate the resurrection of our Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, rejoice! Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Amen, amen. Amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's all right. I feel the Spirit singing, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's all right. I feel the Spirit dancing, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's all right. I feel the Spirit shouting, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's all right. I feel the Spirit jumping, and that's all right. And that's all right, all right. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang himon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and my that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. And my that is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. That is bumping up his hand, bumping up his hand, bumping up his hand. It's all over me. That is bumping up his hand. My Jesus, bumping up his hand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. All over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating po mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Before we start, mga minamahal, happy 22nd Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dapat magkatuwa at magkasaya mga anak ng Diyos. Sapagkat in this moment ay ating pong nakita ang himala ng ating Diyos sa pamagitan ng kanyang mga propeta, ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida. Kasama ng mga prayer warriors, mga minamahal, nakita natin gaano katotoo at gaano pinakikinggan ng Diyos ang ating mahal na mahal na propeta, ang ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pumalakpak ng malakas. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa kapitulutan ng ating beloved preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, ang ating beloved viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinauna po natin pong ginagalang at minamalibang lista, Evangelist Weldy Estrada Almeida. At we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, pinangasiwang po na ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananak, ating beloved Sir Vine, sa ating pong beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, all Christian, talagang nandiyan na under na yung gawain ministry ng Jesus Miracle Crusade ay all eyes ngayon doon sa ating pong celebration ng ating 22nd anniversary. Amen? At yan po mga minamahal, tayo nandito, we were given a chance na despite di tayo nakarating doon sa may Antipolo, mga minamahal. Amen? Ay nandito pa rin tayo mga minamahal, binigyan tayo talagang all is arranged, na-arrange na. Amen? Upang tayo po mga minamahal na naiwan dito ay still makapagpuri at makapaglingkod sa mahal na Panginoon. Kaya talagang some of our beloved workers ay naiwan. Amen. Ang malanak ng ating beloved ordained preacher dito. Pag tayo po Panginoon mga minamahal, sapagkat mahal na mahal tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Praise the Lord. At tayo po itadako mga minamahal sunod na bahagi ng ating pong pakikinig, ng ating pong banal na gawain sa araw itong pakikinig ng mga buhay na patotoo. Ito po ay paghahayag ng mga personal na mga experiences na talagang ito po ay na ibigay sa bawat, ito po ay patotoo ng ating mahal na Panginoon, ibinigay sa ating pong bawat sa ating mga minamahal upang ihayag natin in front of the congregation of God. Amen? Ngayon, mga minamahal, ihayag natin and all our beloved viewers, mapapakinggan ninyo at makikita ninyo gaano katotoo ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At
ating pong pinaganda ang mga sumusunod, mga minamahal, binigyan ng pagkakataon upang magbigay pasasalamat sa araw na ito. Ating pong beloved brother George Bigaong, ating din pong pinaganda ang ating manananay Liling Estrada, ang ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At ang ating pong beloved sister Elisa Mundacruz, ang ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, at ang ating pong pinaganda rin ating beloved sister Nanay Corazon Juan. Sila po mga minamahal ang talagang may nagpala sa araw na ito. At syempre, as we hear their testimonies, mga minamahal, tayo rin ay tiyak pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng mga patutuo, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At all eyes tayo sa ating holy pulpit, mga minamahal. At pag manakapunto sa mahal na Panginoon, papalakpak tayo. Amen. Sapagkat ang pagpalakpak ay hindi yung nagpapatong pinapalakpakan. Ang pinapalakpakan natin, pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin na pong ibigay ang pagkakataon sa unang magbigay pasasalamat ang ating beloved Tatay George Bigaong. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved nanay Liling Estrada. Amen. Beloved Adults Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Una't higit sa lahat, ang pitaka sa papuri, dakilang pagluluhati, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen po, Lord. Pangalawa po, aking po muli pinapaabot ng aking lubos na paggalang sa ating beloved Evangelist Wildus Suada Almeida. Ngayon din po, mga hindi malimutang aral ng ating beloved Assistant Pastor Elisa Almeida, sa kailan pong beloved children, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved daughters, sa ating pong mga beloved elders, sa kapili po natin ngayon, sa inyo po, mga kapatiran, baguhan mo o datihan, happy, victorious 22nd Victorious Talipa Anniversary po sa ating lahat. Tayo po pinagpala, mga minamahal, bagamat din po tayo kapili po talaga, sabi nga po natin beloved elder, tunay nga po mga minamahal, lubos pa rin po tayong pinagpala sa maghapon na to, tayo magkakasama muli upang dakilaan. Mga minamahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at tunay nga po mga minamahal, sa hindi po nakakilala sa akin, mga minamahal, ako labis po pinagpala dahil hindi sa panaginip, mga minamahal, hindi ko po kalain na makapiling niyo po ko upang magpurit maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong to, mga minamahal, na kung saan, kasi po ang iyong lingkod, mga minamahal, ay palaki po. Ako po'y alaga ng pari na gusto po nila noon sa Katoliko, mga minamahal, ako po'y maging pari. Nag-aaral po ang iyong lingkod sa nadoktrinahan sa Catholicism, mga minamahal. Subalit sa aking pag-obserba, sa aking paglaki, walang pagbabago. Ang iyong lingkod, hanggang doon ko'y magkaisip, mga minamahal, at mapunta sa Pasig. Doon na po, mga minamahal, nag-worse, lalo ang aking pag-ugali, mga minamahal. Natutong uminom yung balingkod. Kasama ko po, mga minamahal, yung kaparihan dyan na doon po kami sa may kasiyahan, kung may binyagan, may kasal. Alam niyo naman po kung gaano sila ka-VIP, mga minamahal, pati po yung balingkod dahil naging senior na po ako pa maging pari, mga minamahal. Doon po, natuto na po magbisyo yung balingkod, mga minamahal. Natuto po mag-inom, pumasok sa mga bahay aliwan. At tunay nga po mga lumabot sa bagay na hindi na po ako nakakatulog kapag hindi na po ako nakakatikim o nakakamoy ng alak, mga minamahal. At yan po mga nagsimula ang aking kung paano mga minamahal naging talamak sa alak ang iyong balingkod, mga minamahal. At doon wala din na po ako maawat. Umabot sa hanggang Pasko't Bagong Taon, nandun po ako sa kulungan. Ilang Pasko't Bagong Taon nang nakaraan, mga minamahal, grabe. Naging problema po ako nung kapulisan sa dako po ng Pasig, mga minamahal. Subalit isang araw, ako po'y mayakag. Dahil sa dami po kong napuntahan, mga minamahal, na congregation na rin po, mga minamahal. Tunay nga po mga nanayakag po ko, sister po yun, sabi niya, dumalo ka lamang, akong bahala sa pagkain mo, pamasahe mo, lilibre kita. Tunay nga po mga minamahal, yun na po ang akin nasa isip, dahil baliwala na po sa akin ang lahat ng mga ganitong congregation, mga ganitong pangangaral, mga minamahal. Sa taas ng aking pride noon, nagkaroon ako ng matigas na puso, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, kami makadalo sa dako ng Luneta, krusada po yun, mga minamahal. Ay tunay nga po, nagulat po ko, nagpapalakpakan, nagsisigawan, nagtatalunan, nag-iiyakan. Tunay nga po, mga sabi ko, mali yata ito. Akala ko ng mga minamahal na sa kulto na po ako doon. Sabi ko, mali, kasi ang doktrina po, aking
napunta na kita pag-aralan, mga silent po, solemn, napaka-solemn po doon mga minamahal. Kahit makalaglag ka lang ng kakutsara o barya lang, pagagalitan ka po mga minamahal. Subalit dito sabi ko, bakit kayo ito kagulo? Yun pala po mga minamahal, gusto ko nung umuwi noon, pero hindi po ako makadaan. Dahil kusada po noon mga, wala po akong madaanan. Sabi ko pa, paano ako mapupunta, paano ako madadaan, para po kung hindi po ako makalabas. At wala na po akong magawa mga minamahal, pagdating ng hapon, pinagmamasdan ko lang po yung sikat ng araw, yung paglubog ng araw mga minamahal. Nagulat lang po yung balingkod ng umawit po mga minamahal. Yung ating beloved Vice Squad ako ng main mga minamahal, inawit po yung Our Father mga minamahal. The Lord's Prayer mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nagulat lang po yung balingkod dahil po mga minamahal, nakataas na rin po yung aking kamay, nagpupuri na rin po sa ating pinakamahal. Praise the Lord, amen. At nung mangaral po ang ating beloved evangelist mga minamahal, ating balapastor, grabe, gusto kong tumayo, gusto kong kumawala sa aking upuan upang sugurin mga minamahal dahil kung paano po mga minamahal binaba yung aking pag-aaral sa Catholicism noon, mga aking doktrina na natutunan. Sabi ko, grabe itong mga pastor ito. Sabi ko, ano ba ito nararamdaman ko? Parang iba yung nangyayari sa akin, parang galit mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sinundan ko, binigay sa akin yung Biblia at sinundan ko pangangaral. Sabi ko, wala naman ako maipintas na ibang masasabi niya, mga minamahal. At doon po mga minamahal, hanggang umabot po nung mga aral po siya, pinakinggan ko po maigi. At tunay nga po mga kami patanggapin. Pinatanggap po kami mga minamahal na ulit. Tunay nga po mga minamahal na nagsunud-sunuran niyo yung balingkod. At doon po mga minamahal, parang may lumabas na amoy na masama sa aking katawan na parang hindi ko po malaman kung ano po yun mga minamahal. At kapalit po doon, para akong binuhusan ng malamig na tubig at tuloy-tuloy mga minamahal yung aking pagluha. Sabi ko, ano to aking naramdaman mga minamahal, tanang buhay ko. Hindi po ako lumuluha noon sa tigas na aking puso mga minamahal. Sa high pride ko mga minamahal, wala po akong luha matulog. Pero noong patatanggap ako mga minamahal, nandyan po mga minamahal yung pagluha ko. At doon ko naramdaman behind that tears mga minamahal, sa likod ng pagluha na yan, nandyan po yung aking kagalakan. Amen. Praise the Lord. Kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga minamahal dahil yung kagalakan na yan mga minamahal mula noon nung tanggapin ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong to. Tunay nga po, pinapadaman pa rin po sa akin hanggang ngayon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po sa patuloy na paglilingkod mga minamahal, nung una po ako, mga minamahal, hindi po ako nakikinig sa patotoo. Akala ko hindi totoo, mga minamahal. Passing prayers, gagaling. Sabi ko, Dr. Albularyo, pwede pa. Alam niyo po mga minamahal, tunay po ang Diyos natin pinaglilingkuran dito. Dahil po mga minamahal, minsan sinubok din kami mga minamahal, yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuhan na magkabilang breast niya ng bukol. Alam niyo po mga minamahal, sabi ni Dr. William Flor, wala cancerous mga minamahal, tunay nga po may lumalabas na push. Mga nana po, mga minamahal, dugo na tubig, hindi na po makagalaw yung aking beloved wife. Subalit sa kahabagan natin pinakamamahal, wala po kayong magawa, malaki po yung kinukuha sa aking pera, yung pinaghahanda po kami ng malaking pera. Subalit, a week before, nung kami nakahanda na kami ko humingi ng baka prayers at nanalangin sa ating pinakamahal, nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na wala na po kami pag-asa, kundi siya lang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nagulat po si Dr. William Flor, nung may schedule na po siya mga minamahal, tinignan niya po yung bukol, sabi niya, last week nandito lang yun. Ba't nawala? Sabi niya, anong nangyari? Ipasok niyo ulit, baka nagkamali ako. Pinasok sa laboratorio, pinasok sa mammogram, lahat, in-x-ray mga sa lahat, mga ginawa na. Mga minamahal sa panahon ng Palanan at beloved evangelist Willis Almeida, yung bukol na yan mga minahal, yan po inalis. Pinagaling po sa lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung saan mga minamahal, hindi na po yan, yung aking beloved daughter, mga minamahal, mula ulo hanggang paa, nagkaroon po ng rashes, ng skin diseases. Galis, mga minamahal, nagbabasa na po yan. Hindi na mga po makapasok mga minamahal. Sabi niya, ayoko na pumasok kasi nga, pag pumasok, kinakadyawan siya, hindi makakain, hindi na po makakain dahil yung daliri niya nagkakanda, dikit-dikit na. Dahil nagkakaroon po ng push, mga minamahal. Nung tunay nga po mga minamahal, sa kaabagan muli natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nung siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo, San Carlos, St. Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, doon siya po mabautismuhan, kasama ng fasting and prayers. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved daughter, siya po nilinis, pinagaling lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat mga minamahal. Alam niyo po yung dati kong pag-iinom mga minamahal,
na hindi ko po hiniling niya dahil hindi nga po nakakatulog kapag hindi po nung makinig ako ng pangalan ni Beloved Evangelist Will Deswado Almeida. Sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Sigurado, hindi po tapos ang overnight, nakakaidlip na kayo. Tunay nga po mga minamahal, nag-overnight ako mga minamahal sa dako po sa Amoranto, mga minamahal, dahil doon na po ako nag-overnight, doon nakatapos sa Pagkusala sa Luneta. Alam niyo po mga minamahal, nag-overnight one time lang mga minamahal. Pagdating ko sa bahay, mga minamahal, dahil pumasok ako sa trabaho kinabukasan, tunay nga po mga minamahal, ako pinatulog na parang bata ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon. Lord. Amen. At Hallelujah. yung aking pag-iinom mga minamahal, yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala na po mga minamahal, hindi ko na po hinanap yung alak mga minamahal. At ako'y labis din na magpapasalamat mga minamahal. Grabe pagpapala ang iyong kabalingkod mga minamahal. 2 years na po nakakalaan mga minamahal. Ako pinag-suffer din mga minamahal. Meron po ako bato sa abdo mga minamahal. Actually, mga bago mag-pandemic yun, mga minamahal, ako po nagpatingin sa doktor, mga minamahal, sabi nila, bato sa abdo, hindi na po, nanilaw na po yung abang lingkod. So, totoo lang po, mga yung mata ko, lahat, pati ihi ko, manilaw na po, mga minamahal. Sabi nila, operahan po ako by February, mga minamahal. Sabi nila, dahil December po yun, December 24, sabi nila, walang doktor na mag-opera. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung kukunin niyo po ako, gusto ko kompleto niyo kung kunin na yung mabawasan ang katawan. Alam niyo po mga minamahal, nalangin po kung mga minamahal, gumawa po kayo ng paraan. Sa madaling salita mga minamahal, wala pong available doctor, i-schedule po ako noong February to March. Tutay nga po mga minamahal na ayun balik ko tuwan-tuwa dahil humingi po ako ng pakauwi na po, umuwi po kayo mga minamahal. Yung schedule po na yun mga minamahal, March mga minamahal, nag-pandemic po mga minamahal. Wala rin pong doktor, hindi rin po ako makapasok dahil po, tunay nga po, wala na po kung ginawa mga minamahal, kundi po, nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay humingi po ako ng backup prayers, pinatuwan ng kamay ng Beloved of the future. Alam niyo po mga minamahal, hanggang ngayon, kapiling niyo po ako, pinagaling na paglabusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung bato ko po mga minamahal, hindi na po ako na-operahan. Sa totoo lang po mga minamahal, dati hindi po ako makabuhat. Tunay nga po mga minamahal, naniingat ako dahil sabi ng doktor, pag nagbuhat ka, sabi niya, mamamaga yung abdo mo, yung bato mo, hindi na talaga papasok sa loob, lalo na mahihirapan, sabi niya. Tunay nga po mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal, dahil po yung kabaligod ay magsasaka mga minamahal. Hindi po maiwasan, minsan mabibigat po talaga ang binubuhat. Subalit, salamat sa kahabagan natin pinakamamahal sa Pangulang Pala, Beloved Evangelist Will Deswado Almeida. Ang iyong kabalingkod ngayon, nakatayo, buhay na buhay, pinagpala, lubusan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At labis po ako nagpapasalamat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pagbibigay na may katapatan mga minamahal ay totoo mga minamahal. Ito, ngayon ko lang po muli masasabi sa inyo mga minamahal dahil tunay nga po nung nakaraan, nung una po akong nagsaka mga minamahal, di pa po masyadong marunong noon. Hindi ko po alam mga minamahal na yung po pagbibigay, akala ko pag nagbenta kayo nung bibigay pera lang po mga minamahal, subalit hindi lang po pala yung basihan mga minamahal. Pati pala ani mo mga minamahal, kailangan bawasan mo rin ng ikabuthandog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan namin yung bagay yan kasi dumating po yung mga araw na yun noon, bago po magsaka mga minamahal, 2 years mga minamahal, grabe. Bumagsak lahat, mga minamahal na aking puhunan. 3 days na lang, anihin ko yung palay ko mga minamahal, di na pa, wala namang bagyo, habagat lang, dumapa lahat, wala akong napakinabangan. Pagdating mga minamahal, bagong taon, sabi ko, nung nagtanong sa mahal ng Panginoon, akala ko, true financial lamang, subalit mga minamahal, nung sabi ng ating Beloved, sabi niya, kung ano inahanin mo, sige, bigyan mo, huwag ka magdamot. Doon na sabi niya, kung palay-palay, kung mais sabay, talaga ibibenta mo lang ganyan. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po mga minamahal. Tunay nga po, kung labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, ito nakaranta, ito lang po, alihan na to. Nandiyan po yung bagyo, di po lingid sa ating lahat, mga minamahal. Darating dadaan po sana ang bagyo po dito. Dahil minamotor ko po mga minamahal ko saan po dadaan ang bagyo. Subalit grabe po pagpapala ating pinakamamahal. Noong nakaraan taon din po mga minamahal, nung natuto po magbigay, alam niyo po, tuloy nga po mga minamahal, yung mga ibang kasama ko na tumba, yung ibang kasama ko na talakitik, mga minamahal. Subalit kayo balik ko, sabi niya, anong ginawa mo? Malakay. Yun na po sinabi ko, malakay lang. Basahin niyo sa Biblia yung malakay. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat dahil yung bagyo po ngayon, hindi po dumaan sa atin mga minamahal. Pagamat dumaan din po mga minamahal, yung buntot niya po, yung aking palay mga minamahal niya po, pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon na lamang po mga minamahal kung paano po magpala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Dahil hindi po, sabi nga ng mga ibang tao doon na humawak dali sa lupa, nakahinawakan, sabi niya, ngayon lang umani ng ganyan yan. Ngayon lang pinagpala ng ganyan yan. Ang masagot ko mga minamahal, dahil yan sa pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal po pinag-ingatan, pinagpala ng masaganang alay ating pinakamamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagpapala na yan. Na dati-rati mga minamahal, yung nag-aaral po ng college pa yung aking beloved son and daughter. Mga minamahal, sa totoo lang, sa mga naghihirap din kami mga minamahal. 5 years mga minamahal, nung pumasok sa college yung aking son and daughter, ni wala kami makain. Natatakot na ako mag-almusal mga minamahal. Dahil ang kasunod doon, almusal ulit. Kaya ang ginagawa ko, alas 3 ako ng hapon kumakain para susunod, alas 3 ulit, hanggang kape-kape na lang. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga hindi kami naglikat, hindi kami nagbawas sa ating pinakabawas. Papunta kami rito, pamasahe, wala. Lagi ako nalilibre ng 5-star, minsan may sa kanto ko, minsan may paparada. Sabi nila, saan ka pupunta, Brad? Sabi, saan rito, San Carlos? Doon ako pupunta, sabay ka na. Nalilibre na po yung kapal lingkod. Subalit ngayon, mga minamahal, sa grabe ang pagpapala natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan po kami ng service. Pagkamataysigal, mga minamahal, tuloy nga po, yan na po yung nagagamit namin pagdalo sa paggawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga yung aking beloved son and daughter, sila rin po ay nakatapos na ngayon, nakakatulong na rin po sa financial na para mga tunay po. Grabe ang pagpapala. Kung doon, Pasko't Bagong Taon, wala kayong makakain, wala kung pwede ka, kung may langgoli sila, salamat na lang mga minamahal. Subalit ngayon, kami labis na pinagpala ng ating pinakamamahal. Grabe mag-provide, mga minamahal. Ganun po ang Diyos natin pinaglilingkuran, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat, bagamat yung aking mga kabas na naging pari ngayon, mga Monsignor, malalaki yung bahay nila. Minsan nagbakasyon ko yung pinsan ko doon, sabi niya, tingnan mo minsan, yung bahay ko malamansyon na, pumasok ka doon. Sabi niya, pagpasok ko, puro rebulto. Ngayon ko, kuya-kuya, na lang ako. Sabi ko, insan, sabi ko, oo nga, dito lang yan sa lupa, pero ako hindi taga rito. Ako taga sa langit, tagapagmana ng buhay na wala hanggan. Dahil po mga minamahal, bagamat marami pong pera, marami pong mga financially, subalit yung katahimikan, hindi po natin mabibili ng milyon. Dahil yun po ang natagpuan ko sa gawaing to, sa ministeryong to, dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay pagpapala. Grabe mga minamahal, napakarami po totoo, subalit grabe ang isip po nating oras mga minamahal. Kaya lahat po ng pagpapala ko, nagpapasalamat sa kapalang spiritual, financial, physical, mga minamahal, lalo higit sa spiritual. Ang lahat ng kapulang pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. God bless you mga kapatid at tunay nga po mga minamahal na talagang kapag tayo ay nakakaramdam ng pagluha, hindi ibig sabihin tayo nalulungkot, hindi ibig sabihin tayo mahina. Yan po ang sinasabing pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po naman Panginoon at habang naganda, ating mahal na Adult Squire, tayo muling tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. For the Lord is my tower. And He gave me the power to turn down the world of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy sa ating pong papuri sa ating mahal na Panginoon, ating po munang welcome ang ating beloved newcomer, ang ating beloved sister Mary Jane V. Austria from Barangay Bungkag,
Dingras, Ilocos Norte. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hopefully tama po yung aking pagbasa. At atin na pong purihin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handa magpuri sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minaman, sa oras ito ating samahan ang ating mga minaman ng mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal. Now, welcome, beloved Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Adults Choir. Amen. Amen. Praise the Lord. Mula po sa kuponan ng Beloved Adults Choir, bago po kami umawit, nais po namin bumati manamahal ng happy 22nd year Victorious Talipaw Peace Mission sa inyong lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tawa na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Wala pa ino. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, pagsamba ko'y iyalan. Walang hanggan Praise the Lord. kitang pupurihin, Praise the Lord. Hallelujah. walang hanggan sasambahin, buong laman ng puso ko ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang Amen. Praise the Lord. hanggan sasambahin, Hallelujah. buong laman ng puso ko ito ay mamalagi sa'yo. Pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, pagsamba ko'y iyalan. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso ko ito'y mamalagi sa'yo. Praise
Praise the Lord. Yung laman ng puso ito'y mamalangis. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Lord to Jesus. Hallelujah. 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 We worship and praise God. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muli pagkilos sa ating kalagitnaan at tunay nga po mga minamahal that every time we worship Him, God inhabited the praises of His people. Amen? Kaya po mga minamahal, kapag tayo po ay pumupuri, magkaipagkaisa ang lahat, lalo ating po mga beloved viewers, ating beloved newcomers, ay makipagkaisa kayo, huwag kayong manood. Amen? Tayo nandito para pupuri sa Diyos. Ang nagpapagaling, ang lumulutas na mga problema, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Yesus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kailan siya nagpapagaling? Kailan siya lumulutas ng problema? Kailan tumutugon sa mga panalangin natin ang ating mahal na Panginoon? Kapag tayo po ay nagpupuri at kumilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, naramdaman natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, doon lumalakip ang kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po ay nagpupuri mga minamahal, ay nagkakaroon ng pagdama ng banal na presensya, mainggit ka kapag hindi mo nararamdaman. Amen? Amen? Sapagkat that is free for all. Amen? Yan po libre para sa lahat. Pero yung dapat humihingi at talagang ginagawang karapat-dapat yung pagpupuri natin mga minamahal. Amen? 100% sa ating mahal na Panginoon, hindi yung kalahati lang. Amen? At yan po mga minamahal ang kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po dadako sa sunod na bahagi ay susunod na magpasalamat ang ating pong beloved nanay Liling Estrada sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala mga minamahal at sundan po siya ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen. Ating beloved children's choir, please prepare. Malakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Magandang umaga sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatiran sa mahal na Panginoon. At unang-unang papapupurihan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Ang ating Diyos na buhay. Praise God. Hallelujah. At ang ating magulang sa pananampalataya, ang ating mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida, at siya po ang pinili ng mahal na Panginoon ng mga siwa sa atin dito sa Pilipinas. Praise God. At hallelujah, pinupuri ko at pinapasalamatan kasi pati yung ating mahal na pastora na wala na siya, pero nasa piling na sa mahal na Panginoon. Ang mga nila, pangaral po nila ay lagi kong naalala, praise God. At ako pinagpupuri, nagpapasalamat dahil nagkaroon tayo rin ng magagawa dito si Brother Boboy Mir at ang kanyang anak at ang lahat ng ginagamit ng mahal na Panginoon, ang ating mga manunugtog, mga awit, mga choir, praise God. At kayong lahat mga kapatid, ang ipapatutuo ko sa inyo po ay ang aking karamdaman na matagal ko pong sinakit yung nagkaroon po ako ng cancer of the brain, praise God. Nakilala ko ang mahal na Panginoon dahil po sa sakit kong yan, 1985, nasib po ako, praise God, dahil ang
ang aking asawa po ay nasa Saudi noon. Nagagalit na yung binan ko sa akin kasi nauubos po ang perang pinapadala dahil sa pagpapagamot ko po ng aking sakit, praise God. Tapos kasi po, mayroon po akong maliit na patahian dati. Yung mananahi ko sabi sa akin, "Ate, di ba may karamdaman ka?" Sabi niya, "Pumunta tayo sa sa Barte," sabi niya ganon. Kasi yung kapatid ko, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi niya ganon. Tapos, yung aking pamangkin din po na nandoon po sa Parañaque, na high blood po siya, nangawi po ang kanyang bibig. Ay pinagaling din po ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya po, napanaginipan daw po nila na mayroon po akong karamdaman na grabe daw po. Kaya pumunta sila sa aming bahay, praise God, at sinabi nila, "Auntie," sabi nilang gano'n, "pumunta tayo sa Barte," sabi niyang gano'n, "at pagagaling kayo ng mahal na Panginoon." Sabi ko naman, kasi yung kaisa-isa kong anak na lalaki ay nalulong sa marijuana dati po, kasi kaisa-isang lalaki po yon. Sabi ko doon sa pamangking ko, "Ito muna ang dalhin nyo." Sabi kong gano'n, kasi pinapadoktor ko rin po siya, sabi ko. Inuuntog niya yung ulo niya sa pader. Natatakot ako, sabi kong gano'n. Dinala po nila yun ng Huwebes. Nag-overnight sila ng Friday. Tapos, hinintay niya yung Linggo. Tapos, nung umuwi ng Martes sa bahay namin sa Bagong Sila, ay sa sa Karuatan pa rin po kami nakatira dati. Tapos, dumating po siya, may tindahan po kaming maliit. Pumunta doon, sabi niya, "Nanay, pinagaling ako ng mahal na Panginoon, alam niyo po." Sabi niya, nung nilihans po ako, pagkatapos nilang pinalangin, sabi niya ganon, "Nilabas ko lahat yung napakaitim na, napakapait na sa aking sabi niya ganon, "Pinagaling ako ng mahal na Panginoon doon, nanay," sabi niya. "Yung mga paninda ninyo, sigarilyo, alak, itapon nyo na yan kasi bawal po yan," sabing ganon. Naiyak po ako kasi dati, pag pinapangaralan ko po yun, nagagalit sa akin. Kaya sabi ko, "Diyos ko, salamat sa mahal na Panginoon, gumaling ka kaagad," sabi ko ganon. "Di ba na may karamdaman din kayo? Sumama kayo sa akin sa Linggo sa Barte naman," sabi niya ganon. Tapos sabi ko, "Sabihin mo kay auntie mo sa Novaliches sila nakatira, kung gusto ni ate, sasama ako," sabi ko ganon. Di pumunta kami po ng Linggo. Tapos talagang napakabait na mahal na Panginoon, hindi ko po yung gawain natin sa Sabarte kasi paakyat na pa ganon. Nandoon pa po ako sa baba, paakyat kami. Para kung hindi po nakaapak sa lupa, parang lumilipad po ako na hindi ko, Praise the Lord. Amen. hindi ko maano na bakit. Iyak ako ng iyak na sabi ng ate ko, "Huwag kang iyak ng iyak," sabi niya ganon. "Hindi ko mapigilan, ate," sabi ko. Tapos nung pagdating namin doon, sige pa rin po ang iyak ko, hindi ko mapigilan. Tapos nung kung ano yung ginagawa, yun din ang gawin nyo. Sabi ko, "Manta kayo, sumayaw kayo," sabi ng anak ko, nasa tabi ko po. Tapos nung magtawag na po yung pupunta ka na pag lilihans ka. Sabi ng anak ko, pag magtawag na sa harap, sumama kayo na, sabing ganon. Tapos pumunta ako doon.
Nung palapit na sa akin si mahal na pastor, sabi nilang ganon. Talagang iyak ako ng iyak. Nung sila na ang nasarap ko, sabi, anong karamdaman mo? Sabi ko, may cancer po ako sa utak, sabi kong ganon. Ang dami nang nagastos ko po dito, pero hindi po ako gumagaling, sabi kong ganon. Sige, pag nanalangin ako, sumunod ka sa akin, sabing ganon. Pinanalangin nila ako, pinatong po nila yung kamay nila sa aking ulo. Alam niyo po talagang napakabait ng mahal ng Panginoon. Amen. Yung kamay po nilang pinatong parang kalahating bigas na, kalahating kaban na bigas ang nakapatong sa aking ulo. Habang nalalangin po sila, parang gusto kong maglulundag, praise God. Tapos nung kinuha po, pagkatapos nila pong nanalangin, inangat nila yung kamay nila, parang may sumama pong yung bigat, sumama sa kamay nila. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Napakabait po ng mahal na Panginoon kasi sabi ko, Diyos ko talagang napakabait niya, mahal na Panginoon. That's right. Sabi ko Amen. ganun. Kasi kung ano-ano na ang sinasabi ng binan ko, kasi po, nauubos nga yung perang pinapadala ng asawa ko dahil sa gamot, sa UDMC po ako nagpapagamot. Ang doktor ko po ay si Doktor, nakalimutan ko na yung apelyido ng doktor na yun, praise God. Kaya nung pagkatapos ng gawain, nagpabautis muna po ako kaagad. Praise the Lord. Alam niyo po talagang napakabait ng mahal na Panginoon kasi parang wala na yung sakit ng ulo ko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakiramdaman ko po pagdating ko po sa bahay, lahat ng mga gamot na niresita sa akin ng doktor na tinitik ko po. Alam niyo po, tinapon ko po doon sa kanal ng likod ng bahay namin doon. Tapos pati yung mga irmahin ng mga na sinasanto ng mga Kristiyano po, ay mga Katoliko. Alam niyo po, tinapon ko doon sa kanal talaga. Tapos pinakiramdaman ko, 2 linggo bago ako nagpa-check sa UDMC po. Tapos nung sabi ng doktor, titignan ko nga, sabi, yung ulo ko, sabi niya, praise God, anong nangyayari? Bakit wala ka ng cancer? Sabi niya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wala na yung bukol sa aking ulo, praise the Lord, na taning ko po 1985, sabi ng doktor. Kaya sabi ko, hindi ko na mapapatapos yung mga pag-aaral. Kaya sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Kaya 1985 nga ako nasib. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa inyong harapan. Praise God. Dahil talagang napakabuti ng mahal na Panginoon at ginamit ang ating mahal na pastor na siya ang huling propeta dito sa babae sa lupa. Praise God. Kaya lahat ng sinasabi nila, nagkakatotoo. Praise the Lord. Praise the Lord. Tapos kaya nagkaroon po tayo ng gawain dito. Na naginip po ako, nung magaling na ako, umuwi ako sa amin. Tapos na naginip po ako, sabi ng panaginip ko, buhay pa si mahal na pastora dati. Tapos, na naginip po ako, na itong San Carlos daw ay napakalaki ng baha. Tapos, kami daw na pamilya, mayroon daw kami sa gitna ng tubig na lupa na pinuntahan. Na marami daw nagkakawi sa amin na magpapaligtas. Sabi ko, hindi tayo kaya dito. Sabi ko gano'n. Nung umuwi po ako sa Maynila, sabi ko kay mahal na pastora, yung panalangin ko po, sinabi ko sa kanila, sabi nilang gano'n, anak, magdala ka ng manggagawa, 2 lalaki, 2 babae. Magpasting kayo ng 3 days bago kayo umuwi.
Alam niyo po, umuwi kami dito sa may Barangay Balaya po ako. Praise God. Tapos pagdating namin, nagpunta kami sa mga bahay ng mga kamag-anak ko. Tapos pumunta sila. Yung ilog sa likod ng bahay namin dati, doon sila nagpabautismo silang lahat. Yung pamangkin kong napakalaki ng bukol sa kilikilip, praise God, na hindi dapat papa-opera sa Dagupan pero sa hirap ng buhay, wala siyang pera. Pero alam niyo po, pag-ahon niya sa tubig, pumutok po yung napakalaking bukol sa Amen. kilikilip. Praise the Lord. Kaya lahat po ng kamag-anak ko po sa Barangay Balaya ay born again na silang lahat. Praise God. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ako po ay kukuha ko ng ano dito kasi ilang magdadalawang buwan po na hindi nila ako dito nakikita dahil po sa yung pang isang ipapasalamat ko. Kasi yung ampon ko po na pamangkin na babae, may colon cancer po siya na sabi, pag nahuli daw na pumunta sa hospital, baka daw siya mamatay. Alam niyo po, talagang napakabait na mahal na Panginoon. Pagdating ko po doon, kasi laging ako ang binabanggit at sabi niya, mamamatay na daw po siya. Sabi ko, anak, manampalataya ka, taililihans kita, tapos bukas, linggo ka ako, si Percival magsasamba, hihingi ng prayer para sa iyo. Alam niyo po, talagang napakabait na mahal ng Panginoon kasi akala ko mamamatay na kasi ang taong mamamatay. Dahil nung namatay ang asawa ko sa high blood, yung kanyang kilay po, puro tumayo na. Pero pinagaling din po siya na mahal na Panginoon. Praise the Lord. Talagang napakabait po. Kasi po, mula nung 1 taon, 5 buwan po namatay ang aking kuya. Binigay po sa akin yung batang yon. Kaya lagi po siyang naalaw po sa akin. Kaya magdadalawang buwan po siyang inasikaso ko. Pero talagang napakapabuti ng mahal na Panginoon at magaling na po siya talaga. Praise God, pinagaling na mahal na Panginoon. Samantalang may taning na rin po siya. Kaya tayo laging manampalataya sa mahal na Panginoon at lagi natin pasalamatan ang mahal na Panginoon kasi wala nang iba na ating pasasalamatan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang ating Diyos na buhay. Praise God. Siya lang ang Diyos na lumikha ng lahat dito sa ibabaw ng mundo nito. Praise God. Kaya hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mahal na nanay. At tunay nga po mga minamahal, 1985. Siya po ay diagnosed at saka talagang ang kanyang deadline ay talagang mamamatay siya 1985 sa cancer of the brain. Ibig sabihin mga minamahal, sa senaryo ng medisina ay talagang wala pong kagalingan yan mga minamahal. Ngunit at sabi nga ng Biblia, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Panampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung ginawa mga minamahal, bagamat may karamdaman sabi ng kanyang malanak, Nay, pumunta kayo dumalo sa gawain. So napakalagang pagdalo. Amen. Pagdating sa pagdalo, ang sinabi niya, kung anong gawin nila, gawin nyo rin. So yung pagpalakpak, pagsayaw, pagburi, huwag niyong ikahiya yan. Yan ang gustong-gusto ng ating mahal na Panginoon. Amen? At pagkatapos mga minamahal, sabi ng kanyang malanak, kapag tinawag kayo sa harap upang tanggapin ang mahal na Panginoon at magpabautismo, siya gawanapin ninyo. Ginawa din niya mga minamahal, tumanggap sa mahal na Panginoon. Pagkatapos ng banal na gawain, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Nakita niyo, that is after 37 years. Grabe! 37 years mula nung tinaningan ng kanyang buhay, 1985, 2022 na ngayon. Exactly 37 years.
Buhay pa ang ating manananay. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Patunay na totoo ang ating Diyos. Amen? At kung tayo lamang magtitiwala, kagaya ng ating manananay, that time wala na silang pera, wala na silang pag-asa, pero nung lumapit siya sa mahal na Panginoon, binigyan siya ng pagkakataong manampalataya, magtiwala, at magkaroon ng pag-asa. Lahat tayo mga minamahal, sabi nga, mahal na mahal tayo ng ating Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo habang naghahanda ang ating beloved children's choir. Muli tayong umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we know that conquerors name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. Palakpak tayo mga minamahal. Palakpak tayo mga Panginoon. Praise the Lord. And I am the troubler, and He is the way. Hallelujah. I am the song, and He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sabi ko nga sa inyo mga minamahal, ang sinabi, sikretong ginawa ng ating manananay, kung anong ginagawa ng mga naunang Kristiyano, gawin nyo rin. Amen? Amen! So kapag nagpupuri-pumuri ka, pag napumapalakpalakpag ka, amen! Sapagkat yan ang dahilan kung bakit nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago ko ibigay po pagkaton sa ating mahal na kapatid, sa ating beloved children's choir, atin munang welcome ang ating beloved newcomer, ating beloved sister Rosemary Monses, ating beloved brother Villamor Monses from San Fabian, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung meron po tayo mga minamahal na mga beloved newcomers sa araw na ito, ay kayo lamang po ay aming pong in-encourage. Lumapit po kayo sa ating mga beloved sisters na nandyan, mga choir members, upang kayo po ay aming pong ma-welcome formally at kayo aming makasama talaga sa pagpupuri sa ating malapay. We're so happy to be with you. At tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po at atin na po ibinibigay ang pagpagato sa ating mga minamahal na mga awit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved children's choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. The highest praise and honor belongs to our dearest Jesus. Amen. We, the children's choir, would like to greet us all a happy 22nd victorious Talipaw Peace Mission. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Broken and scattered, in mercy gathered, mended and whole, empty-handed, but not forsaken. I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Praise the Lord. Amen. Take our failure, you take our weakness, you set your treasure in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the one to sing your life in me. Praise the Lord. Hallelujah. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Raising up the broken to life. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amazing grace, how sweet Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. that saved a wretch like me. Oh, I once was Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. now I am found. Was blind, but now I see. I can see amazing grace,
the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah. But now I am found, was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Raising up the broken to life. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Praise the Lord. Oh, I can see you now. Amen. Glory, hallelujah. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ibigay ang napakalakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, there is God. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na talagang God is really amazing. Amen. Even His grace. Talagang hindi po tayo talaga karapat-dapat, ngunit tayo pa mga minamahal ay minahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong paikinig ng mga buhay na patotoo at ating na pong binibigay ang pong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at sundan po siya ng ating pong beloved sister Elisa Mundacruz. Amen. Beloved youth choir, youth and singles choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Bago kong mag-umpisa minamahal, pong binabati po ang ating pong victorious 22nd Talipaw Peace Mission Anniversary. Amen, Praise the Lord. Mga minamahal, ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pabati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will G. Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa ating mga beloved elders, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang tanghali po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa araw na ito upang dakilain, sariwain ng mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo, mga minamahal. Na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon, ang aking pong ipagpatuloy ang kanyang nakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na aking pong pinapagalitan ang aking mahal na asawa tuwing siya ay aalis, minamahal. Dahil po hindi ko pa naintindihan itong banal gawain noon, minamahal. Subalit sa kanya pong palaging panalangin, minamahal, na gusto niya akong makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal,
at yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil ako'y nahikayat niya upang maging isang makumberti bilang isang Kristiyano po, mga minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, andyan ang mga layaw sa laman aking ginagawa sa aking buhay. Andyan ang pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberde bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus na tayo po ay natuturuan ng tama sa banal na gawain, minamahal. Ganyan, minamahal, luya na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyari, minamahal. Insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Na noon po, minamahal, kami po kinahabagan po ng sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal. Na aking pong inhatid ang aking mahal na asawa at sinundo nung bandang hapon, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihan, magkakarna po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na yun, minamahal. Andyan na, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yun pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa bawat pag-alis po sa ating tahanan, minamahal, na tayo po ay ginagabayan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit, nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagligtas niya po sa amin sa gabi na iyon, minamahal. Na andyan, minamahal, na kapag wala ang mahal na Panginoon sa amin, minamahal, ay baka wala na ako, na nauna na ako, minamahal, sa sa aking mahal na asawa, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa bawat isa po sa ating minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagharbis po ng palay, minamahal, na tayo po ay hindi po nadaanan ng pong bagyo, minamahal, na ito ay napakalakas, minamahal, na hangin. Kaya tayo po ay niliis ng hangin, minamahal, na hindi po naapektuhan yung aming mga palay, minamahal. Kaya't aking pinapasalamatan, minamahal, ang bagay na yan, minamahal, dahil kung hindi, wala pong ma-harvest sa palay, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na pagminsan, minamahal, napakainit, minamahal, andyan na ako'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Sa aking physical na pangatawan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho, minamahal. Bagamat sila ay aking bihirang makapiling, minamahal, sila din po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga kapatid, sa mga pagpapala na yan. Amen. At tunay nga po, mga minamahal, natin gano'n mag-iingat ang mahal na Panginoon. Amen. Supposed to be, ang ating mga kapatid ay talagang target siya na itumba ng mga masamang loob, mga minamahal. Pero ang pinagtataka niya mga masamang loob, bakit dumadalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Napagkamalan po siya, mga minamahal. Amen. Napakabait ng Diyos. Ang Diyos ang siya nagliligtas sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And even those, mga minamahal, hindi mo makontrol, mga minamahal, takbo ng
stray bullet, mga minamahal. Amen? Pero sabi nga ng ating mga kapatid, bagamat ito po mga minamahal ay tumatama sa kanilang bubong at talagang talagang tatamaan sila, talagang lusutan yan. Pero ang Diyos ay napakabait. Pinag-iingatan tayo sa bawat araw ng ating buhay. Thank you po sa lahat ng mga tuhod na talagang ginagamit ng malapayan. At sa panahon, siyempre, pananalangin ng ating ginagawa Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ang ating mga beloved workers na nandito sa ating mga minamahal. Morning pa lang, umaga pa lang, talagang binabanggit na tayo, pinapanalangin isa-isa upang tayo po'y pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo po mga minamahal muli magpuri. Sabi ko nga sa inyo, wala tayong gagawin sa araw nito, kundi pupurihin, dadakilain ang ating Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo habang naganda ang ating beloved choir. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Minor, please. Amen. Praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya ay mabuti, kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat ang iyong nilalang sa pag-ibig mong walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. When the Spirit of my Lord is in my heart, I can clap like David clap. When the Spirit of my Lord is in my heart, I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap. Oh Lord, I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap. Oh Lord, I can clap like David clap. When the Spirit of my Lord is in my heart, I can praise like David praised. Glory! When the Spirit of my Lord is in my heart, I can praise like David praised. I can praise, oh Lord, I can praise. Oh Lord, I can praise like David praised. I can praise, oh Lord, I can praise. Oh Lord, I can praise like David praised. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Kung tayo po mga minamahal ay pupuri sa Diyos from the bottom of our hearts, sinasabi ko sa inyo mga minamahal, ang Diyos na nagpala sa ating mga kapatid 1985. Amen. Ang Diyos na nag-iingat sa ating mga kapatid, sa ating mga nagpatotoo, siya rin ang Diyos na magpapala sa bawat isa sa atin. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po sa oras ito mga minamahal, sasamahan natin ang mga minamahal ng mga awit. We will worship the Lord. Amen? Amen. At ating samahan, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! We, the beloved youth and singles choir of San Carlos City, Pangasinan Outreach, would like to greet you all a happy 22nd year Victorious Talipa Peace Mission Anniversary. Amen. Praise the Lord.
I just rest cause I'm sure in my Savior's hand. And I know my blessing is on the way. I can see it right now, but it's getting by faith. I've fought many, many battles in His name. I held up the blood stains, banner and proclaim that Jesus is the truth and the life. Believe me when I say He will make it all right. Oh, I've got Him. Yes, I do. Oh, I've got Him. You got Him. Victory in Jesus. For me, He died and He rose on the third day. That's why I have true victory every day. I've got the sweet, sweet victory in Jesus. He's our mighty conqueror. In Him I will trust. All my battles in mine. I've got the victory. I've got the sweet, sweet. For me He died, but He rose on the third day. That's why I have true victory every day. Yeah, I got a victory. Yeah, I got a victory. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. I got a victory. Yeah, I got a victory. Yeah, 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 yeah. Sing along with me. Oh, I got the sweet, sweet victory in Jesus. Yes, He's a mighty conqueror. I've got the victory. I've got the sweet, sweet. For me He died and He rose on the third day. That's why I have true victory every day. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Oh, my God will never fail. Through the battle, gonna see. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. There's power in the mighty name of Jesus. Every war He wages, He will win.
for the battle. God see victory. I'm gonna see a For the battle belongs to you, Lord. God see. I'm gonna see a For the battle belongs to you, Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm gonna see a for the battle belongs to you, Lord. Oh. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for You take what the enemy meant for evil, turn it out for my good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. Gotta see victory. You take what the enemy meant for evil, For the battle
Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. At mga namamahal, sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldis Radal Meda. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda. At ganoon din ang aking pagbati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. At ganoon din mga mahal ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, Sister Vines Neer. At ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa inyong lahat mga minamahal, at maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Hallelujah. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay po manamahal, talagang huwag po natin tipirin yung ating pagpalakpak manamahal dahil ang ating pinapalakpakan po ay Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy pa tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na pong binibigay manamahal ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Monda Cruz. Amen, praise the Lord. At atin din po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid para po sa kanilang special number. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay bumabati po ng magandang hapon na po sa lahat po nating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Neer, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldis Radal Meda, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Amen, praise the Lord, hallelujah, Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay bumabati ng happy 22nd year Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary po para po sa ating lahat. At ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil ako po ay muli po niyang kinahabagan na magpasalamat po sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po na kay buti po ng ating pinakamamalapesos mga minamal dahil tunay po mga minamal sa dinami-dami po ng mga tao sa mundong ibabaw mga minamal. Tayo po ay kinahabagan ng ating pinakamamalapesos upang atin po siyang makilala na Diyos na buhay dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamal, 3 sekta ang aking pinanggalingan na relihiyon mga minamal. Ngunit hindi po namin pala kilala ang ating pinakamamal na Panginoon Jesus dahil sa aking pinanggalingan na relihiyon mga minamal, hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan, tao at larawan mga minamal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamala Jesus sapagkat tunay po na pumili siya ng banal na propeta na tunay po na magtuturo po sa atin mga minamal ang ating beloved evangelist Pastor Weldis Radal Meda, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers. Tunay po na ang ating beloved ordained preacher po ay tunay din po na nagturo po sa atin ng katotohanan mga minamal. Tunay po nung itinuro po sa atin mga minamal na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo. Tunay po na ipinapasalamat ko po sa ating pinakamamalapesos dahil akin po itong natutunan mga minamahal para po hindi na bumalik na sumamba pa sa Diyos-Diyosan mga minamahal dahil wala pong kaligtasan. Kaya't labis akong nagpupurit, nagpapasalamat sa grabing kabutihan ng ating pinakamamalapesos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sapagkat dati-rati mga minamal, ang sakit ko po ay chronic depression, demon possessed, nababali po ko mga minamal. Hindi po napagaling ng doktor at ng gamot ang aking karamdaman at 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamal. Hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamalapesos. Ako din po ay dumalo sa 2 church mga minamal. Tunay na hindi rin po ako pinagaling ng ating pinakamamalapesos at ako rin po ay pumunta po sa mga
iba't ibang albularyo mga minamahal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal. At ako din po ay tumatanggap sa ating pinakamamahal na Jesus at nagsisisi sa mga relihiyon na aking napapakinggan at napapanood sa TV mga minamahal. At tunay po na hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Bagamat pinabayaan ko po ang aking sarili mga minamahal, pinabayaan ko din po ang aking pamilya mga minamahal. Tunay na pinapaampun ko na po aking beloved na mga anak mga minamahal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil ako din po ay kanyang kinahabagan na mapakinggan ko po ang kanyang balalagawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008 mga minamahal. Midweek service po yun mga minamahal sa akin pong unang pagdalo. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na doon ko po nasaksihan na totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal. Dahil ako'y walang ininom na gamot. Sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po'y instant pong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tunay po na tinapos po ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking paghihirap sa aking karamdaman mga minamahal. Kaya't labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil this December 17 mga minamahal kung lulubin po ng mahal na Panginoon ay magpo 14 years na rin po kami sa kabagan ating pinakamamahal na Jesus sa paglilingkod, sa pagdalo po sa kanyang banal na gawain. Kaya labis akong nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapala po na makapagpatuloy na dumalo sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Dahil tunay po mga minamahal, may napapansin po ako mga minamahal sa mga kapatiran mga minamahal na tunay po na grabe po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na pinayaman po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Subalit hindi po sila nagpatuloy mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil mayroon man po tayong mga nararanasan na sakit, problema at surulanin, mga pag-uusig. Tunay po na sabi na ating pinakamamahal na Jesus ay huwag po tayong aalis sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po ang pangako ng ating pinakamamahal na Jesus na buhay na walang hanggan mga minamahal. Tunay po na magpapahinga po tayo sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. At magpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na mula po nung kami kinabagan na ating pinakamamahal na Jesus, hindi na rin po kami pumunta sa doktor o sa albularyo mga minamahal. Hindi na rin po kami umiinom ng gamot mga minamahal. Tunay po na sa una pong panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po na ating mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tunay po na kay buti po na ating pinakamamahal na Jesus Right, dahil amen. sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Jesus, libre po ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Basta't tayo lamang po ay dumalangin mga minamahal at magbigay ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po sa kabagan na ating pinakamamahal na Jesus, tayo po ay pagagalingin na ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpro-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy po na pagpro-provide po niya ng trabaho ng aking beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapaaral din po niya sa aking beloved daughter. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po niya na ipinagkakalob po niya sa aking beloved na anak sa kanya pong pag-aaral. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos at ganoon din po sa akin pong mahal sa buhay. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na kalakasan, pananampalataya at buhay na pinagkakalob po niya sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Monda Cruz, sa pinagpalang buhay na patutungan ang grabing himala ng Diyos, hallelujah. Nababaliw ng ating mahal na kapatid. Grabe mga pagpapala ng Diyos, tunay nga ang ating Diyos ay Diyos na buhay. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minsan pa tayong tumayo manimahal habang naghahanda po ang ating mahal na kapatid para po sa kanilang special number. Tayo muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Para po sa kanilang special number, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved selected singers and mimers. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa lahat po ng beloved Almeda family, sa akin po mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga baguhan, mga datihan, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! At Hallelujah! ganon din po, magmula pa po kanina hanggang sa mga oras na to, mula po sa bumubuo ng beloved Jesus Finest Generation Choir, Youth and Singles Choir, ng Children's Choir, ng beloved Instrumentalist, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating lahat ng Happy 22nd Victorious Talipaw Mission. Alam niyo po mga minamahal, yung pagpalakpak natin, napakaraming advantage po niyan. Kung makikita po ninyo yung mga palad nyo, mga minamahal, may mga nerves po yan. At napatunayan mga minamahal sa science na once na palagi mong ipinapalakpak ang kamay mo, lahat ng karamdaman mo sa pangalan ni Jesus mawawala. Kung ikaw ay may sakit sa puso, mawawala yung karamdaman mo. Kaya wag natin ipagkait yung palakpak na nauukol para sa ating mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal? For 22 years sa ating mga beloved baguhan, may narinig na po ba kayong pastor na nagkusang umakyat doon? Sabi nga nila parang umakyat ang ating mahal na pastor sa Lions Den, mga minamahal. Meron ba kayong pastor na narinig na ginawa yan? Kundi ang ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Mga minamahal, ginawa ng ibang pastor, sinubukan nila. Pero anong nangyari mga minamahal? Umuwi sila dito, wala ng ulo, walang kamay. Ilang pastor yon mga minamahal? Ngunit ang ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, kasama ang 12 prayer warriors mga minamahal, ni Galos, anong nangyari sa kanila? Wala. Pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya dapat mga minamahal, tayong mga nandirito, wala nga po tayo sa dako ng Antipolo, dun sa Inares mga minamahal. Ngunit ang Diyos na sinasamba nila sa Inares, Antipolo, ay Diyos na sinasamba natin dito sa Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan. Kaya mga minamahal, samahan niyo po kami sa pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Oh, what a mighty God, what a mighty God we serve. Oh, oh, what a mighty God, what a mighty God we serve. Can you help me say, Oh, what a mighty mighty God, God we what a serve. mighty God we serve. Oh, Oh, what a mighty God, what a mighty God we serve. angels Angels bow. bow, they cry out, holy, holy God, you are God. There is no one greater, no one greater God. You are God, what a mighty God. We say, oh, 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 what a mighty God, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God, what a mighty God we serve. Angels bow, they cry out, holy, holy. God, you are God. There is no one greater, no one greater God. You are God, what a mighty God. We serve God, you are God. There is no one greater, no one greater God. You are God, what a mighty God. We serve. mighty God we serve. What a mighty God we serve. And He's fighting for us. Yes, He's fighting for us. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. And He's fighting for us. Yes, He's fighting for us. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. And He's fighting for us. Yes, He's fighting for us. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. And He's fighting for us. Yes, He's fighting for us. Oh, what a mighty God. What a mighty God we serve. Mighty God we serve. Oh, what a mighty God. What a mighty God we serve. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. And He's fighting for us. Yes, He's fighting for us. Oh, what a mighty God. What a mighty God we serve. Oh, oh, what a mighty God. What a mighty God we serve. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Lord, and He answered me and delivered me from every fear. Those who look on Him are radiant, they'll never be ashamed, they'll never be ashamed. This poor man cried, and the Lord heard me and saved me from my enemies. The Son of God surround His saints, will deliver them, He will deliver them. Magnify the Lord with me, come exalt His name together, glorify the Lord with me, come exalt His name forever. Oh, taste and see that the Lord is good. Oh, blessed is He. Oh, hide in Him. Oh, fear the Lord. Oh, He says He'll give you everything. He'll give you everything. Magnify the Lord with me. Come exalt His name together. Glorify the Lord with me. Come exalt His name forever. Magnify the Lord with me. Come exalt His name together. Glorify the Lord with me. Come exalt His name forever. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise, may our incense rise. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise, incense rise. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise, incense rise. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise, incense rise.
praise and sing that the Lord is good. He'll give you everything. He'll give you everything. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir and selected mimers. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. Tunay pa manamahal ang lahat ng kapwa ng pasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating kapatid na magpapasalamat sa ating beloved elder. Ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor, Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elders, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy naman, at katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ang inyong abang lingkod po ay bumabati po ng happy and blessed 22nd mga minamahal, amen. At Victorious Talipaw Peace Mission. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ako pong mga minamahal ay nagpapasalamat ng lubos sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob po sa akin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na maibahagi ang kapangyarihan, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pasalamatan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapala, sa lahat ng mga biyaya, maging sa mga pagsubok na pinagdaraanan, aking po pinapasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin pong ibahagi mga minamahal, ang buhay ng iyong abang lingkod noon mga minamahal ay walang katahimikan, walang kapayapaan, walang kagalakan mga minamahal, sapagkat ang buhay ng abang lingkod noon punong-puno ng bisyo at membro ng fraternity mga minamahal, at laging talagang pagdating ng hapon, naroon na sa bahay ng barkada, kaibigan, nakikipag-inuman na po mga minamahal. At pagkatapos ng inuman, pupunta sa kung saan-saan, mangungorsunada, mananakit ng kapwa mga minamahal. Subalit sa kahabagan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nang ako'y makakilala maglingkod sa Diyos na buhay dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ako po'y binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At akin din pong ibahagi mga minamahal yung aking beloved wife, mga minamahal. Noon siya po ay nagplano ng mga ibang bansa, mga minamahal, at talagang yan ay plano po, mga minamahal. Plano po niya, mga minamahal, subat hindi plano ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sa kanyang paglalakad ng kanyang mga papeles, mga minamahal, nandiyan na po yung dumating na yung medical test, mga minamahal, physical test, medical test, mga minamahal. Pagdating sa medical, mga minamahal, talagang doon nakita ng doktor, meron siyang papillary carcinoma sa kanyang liig, mga minamahal. At ang sabi ng doktor na yan, mga minamahal, sabi niya, Mrs., pag hindi mo ipa-opera yung liig, ay ang buhay na itatagal ng iyong buhay ay 2 taon na lamang, sabi ng doktor yan, mga minamahal. Year 2012 po yan, mga minamahal, 2012. At sabi ng doktor, pag hindi mo yan ipina-opera,
hindi na magtatagal ang iyong buhay. 2 taon na lang ang itatagal ng iyong buhay. Yan ay sabi ng doktor na nasa dakong Maynila, mga minamahal. Hindi na kumbinsi ang aking beloved wife, mga minamahal, at nagpa-second opinion po, mga minamahal, second test dyan po sa BMU. Gaya ng nauna, mga minamahal, ganun pa rin po yung kinalabasan ng test, yung resulta. Meron pa rin siyang papillary carcinoma sa kanyang lieg. At sabi rin ng doktor, mga minamahal, sa BMU, mga minamahal, 2 taon na lang ang itatagal ng iyong buhay. Kung nais mong makita pa ang iyong mga apo, yung mga mahal sa buhay, ipa-opera mo yan, sabi ng doktor, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang aming ginawa, mga minamahal, nagtiwala kami sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Dumalo po kami dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Wala nang gamot-gamot, mga minamahal. At talagang walang doktor, mga minamahal. Actually, mga minamahal, yung kanyang lieg na nagalaw po yung kanyang papillary carcinoma, mga minamahal. Nagalaw po yung leeg. Kapag nagalaw po yung parte ng may tumor, mga minamahal, kapag nagalaw yan, kailangan ng idiretso ng operasyon yan, mga minamahal. Kailangan na po sapagkat mas lalong lalala, sapagkat nagalaw na po yung laman, mga minamahal. Subalit sa kabagan na ating pong pinakamamahal na Jesus, year 2012, mga minamahal, hanggang sa ngayon, 2022, patuloy pa rin po kami naglilingkod sa kahabagan lamang po. Praise the ng Lord. ating pong Hallelujah, hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Yung aking asawa, tinaningan ng 2 taon, mga minamahal. Hanggang ngayon, buhay pa rin. Amen? Sa Praise the habag Lord. at tulong ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At marami pa pong kabutihan, mga kadakilaan na ginawa sa aming buhay na ating pong pinakamamahal na Jesus. Subalit hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, Alvin Reyes. Sa pinagpalang buhay na patutong yan, tunay na talagang napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal. At akin na rin pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Sister Corazon Juan para sa kanilang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. At atin na rin pong pinag-aanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulolhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise At the Lord. dobleng paggalang po sa ating pong Evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga anak, Almeida Children, sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved Ordained Preacher, sa kanilang anak, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga webcast viewers, sa mga kapatiran po natin, sa mga datihan, lalong-lalo na po sa mga baguhan. Magandang tanghali po sa ating pong lahat. At ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat at bumabati po ako ng happy 22nd year Church Victorious Peace Mission. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pasalamatan ko po kahapon po na natapos po yung pagsasagawa po namin, pag-aalay po ng aking mga apo. Hello, praise God. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na ginabayan po kami. Siya po nag-provide ng aming ng kanilang panggastos. At pinapasalamatan ko rin po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa ating pong beloved workers sa pag-assist po sa amin. Maging po sa ating pong mga beloved elders na pinadala po na ating po pinakamamahal na Panginoon po doon sa Binyo. At ganoon din po sa ating pong mga beloved sponsors, sa ating mga kapatiran. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mga minamahal, taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hello, praise God. Kasi po noon po dati po na marami po akong karamdaman na andyan po yung paniningki po ng aking dibdib, pananakit ng aking ulo, maging po yung aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, dala-dala ko po yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat.
Alamin po sa kabagan po natin po pinakamamalaking Sus. May ginamit po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pong kapatira po na aking mahal na asawa, inanyayahan po sa gawain pong ito. Alam niyo po, kasi po marami po kong karamdaman na aking mga nabanggit. Alam niyo po, sabi po na aking mahal na asawa, sabi po niya, sumama ka sa akin at gagaling ka sa iyong karamdaman. Subalit, sabi ko po, napaulak po ako, hallelujah. Alam niyo po, pagdating ko po baguhan, sabi ko po, nagtatanong po ako, bakit ganito? Kala ko po, mapapagaling. Subalit, alam niyo po, sa pakikinig po, sa pagdalo po, sa pagsunod po sa kanyang kalooban, alam niyo po, yung aking mga sakit po na aking binanggit po, ito po ay pinagaling po natin po. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Na wala po akong ginamit kahit isang tableta po. Alam niyo po, nagkaroon din po ako sa taong din po yun na nagkaroon po ako ng, ito po ay sign po ng leukemia na nagkaroon po aking katawan na pasa-pasa po. Kasi po sa tagal po na ako po yung dugo ko po mas marami po yung puti kaysa pula kaya humantong po doon. Alam niyo po, maliliit pa po aking mga anak po noon. Subalit alam ko po ang sakit po ng leukemia. Wala pong lunas kahit marami kang pera. Alam niyo po, kaming dalawa na aking malasawa lang ito. Hindi po alam ng aking mga minamahal na mga anak na mga nauna po. Alam niyo po, maraming salamat po sa ating po pinakamalapay nung tunay po na bagamat andyan po sa taong po yun, ilang taon po na nagdanas, dumaan po sa mga matinding pagsubok. Subalit, hindi po namin tinignan yun. Praise the Lord. Alam niyo po, ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamalapay na noon po talaga pong grabe. Magre-renta po kami ng sasakyan para lamang po makadalo po ang aking pong sambayan. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamalapay na Sus at muli po na binigyan po ako ng kalakasan, muli po na dinagdagan po ang aking buhay. Praise Simula the po ng Lord. Hallelujah, 1994 hallelujah. hanggang sa mga kasalukuyan, ilang taon po yung dinagdag po ng ating po yung pinakamamahal na Panginoon na bagamat sa taong yun, mayroon po akong kasabayan na nakaroon po din po ng leukemia po. Alam niyo po, matagal na pong wala. Subalit, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus, kahabagan po sa pangunang panalangin po natin po mga magulang sa mahal na Panginoon. Nandito pa rin po ako sa inyong harapan na ginagamit po bilang isang adult square na bagamat. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Subalit, nirapat po ako na ating po pinakamamahal na Panginoon Sus. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Sus. Muli po, grabe pong kagalakan ko po kasi po kasama ko na po aking mga minamahal na mga anak, manuga nga po, na bagamat noon, hindi po sila dumadalo. Alam niyo po, mahirap po na hindi po sumunod kasi po naranasan ko po na bagamat ang aking mga minamahal na mga anak pinarating po sa ibang bansa. Alam niyo po, dito po ako pinalahanan po natin po pinakamamalapay nung Sus. Pagkatanggap po ko po ng padala po, alam niyo po, inaamin ko po na talaga pong minsan siyempre nauna po yung pangangailangan bilang isang ina. Subalit, yun po ang dahilan na aking mga minamahal na mga anak, hindi na po sila dumadalo. Subalit, noon nangako po ako sa ating pong pinakamalapay noon, nasabi ko po sa malapay noon, pahawakan mo po ako malapay noon, na ang sayo ay para sayo. Alam niyo po, pinagpala po sa kahabagan po natin po pinakamamal. Ngayon po, grabe po, kasama ko na po aking mga love. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamalam na bagamat alam niyo po talaga pong napakabay po natin po pinakamamalapay nun na totoo po mga minamahal po yung pagbibigay. Hello, praise the Lord. Hanggang dito Right, na lamang amen. po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na pakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon at ang lahat na yan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil sa tuhod ng ating beloved Honorable Pastor sa patuloy na pagluhod manamahal, kabalikat ng mga manggagawa manamahal. Madaling araw pa lang pinapanalangin tayo kaya nangyari mga bagay na ganyan. Kaya palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po tumayo minsan ng paminamahal at sumabay sa makalangit na dadalhin nating beloved Finest Choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglululahati ay sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, ang buong kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, San Carlos Outreach, ay bumabati sa ating lahat ng isang happy, happy 22nd Victorious Talipaw Peace Mission. Heaven
Praise, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat po. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mga minamahal, sa tuwing tayo po ay nag-aalay ng papuring awit, libo-libo, milyon-milyong anghel sa langit, kasama natin ang pupuri sa Diyos. Sa oras na ipinuhos ng Diyos sa kanyang banal na presensya, magsikap ang bawat isa, ating maramdaman ito. Sapagat ito ang pagpapalang galing sa langit mula sa ating mahal na Panginoon. Sa oras ito, mga minamahal, para sa ating huling awitin, sikapin ang bawat sa makadama. Tayo dumalangin, mga minamahal. Hallelujah. Dakilang Diyos na mambanal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talastas mo ang bawat puso na iyong mga anak sa araw na ito. Wala kaming nais kundi ikaw ay papurihan at pasalamatan sa lahat mga gawaan mo sa aming buhay. Sa aming huling awitin, niningling namin man Panginoon, sa buong dalangin na aming ginamit ng Evangelista Waldistrada Almeida. Kumilos ka mainam sa aming kalagitnaan. Ipadama mo yung banal na presensya sa aming pumamang kapatid, lalo sa mga kapatid namin di ba nakadama. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Lahat ng demonyong hadlang, we come to cast out in the mighty name of Jesus, cast out. In Jesus' mighty name. Amen. Praise Him. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way from my ever-wandering heart? Not because
because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. A flower quickly fading, here today and gone tomorrow. Away in the ocean, vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Reason. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out to the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what Thank you, Lord. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, away and tossed in the ocean, vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, away and tossed in the ocean, vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, away and tossed in the ocean, vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging God bless you, beloved choir. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa buo ng iyong kordero na mabusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Amen, praise the Lord. Oh, thank you,
I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't explain. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you, Lord. Hallelujah. To say the gratitude in my heart I couldn't explain. I know. Praise the Lord, praise the Lord. My only one life to offer you. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal, we're so much blessed. Amen? Amen? Tayo po lubos na pinagpala mga minamahal sapagat tayo po mga minamahal ay muling nakadamaan ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, sabi ka parati ng ating mga minamahal na mangaral, ang Diyos na pinupuri doon sa Inaris Center sa araw na ito, siya pa rin ang Diyos na pinupuri natin dito sa San Carlos City. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay makaupo na po at muli para sa bago sa tayo dumako sa ating pong sunod na bahagi ay ako rin muli bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, YouTube recordings po natin mga minamahal ay kayo po ay aming pong wini-welcome sa ating pong banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at ito pinangunahan po natin pong ginagalang at minamahal evangelista ating beloved evangelist Weldy Estrada Almeda. Saan po kayo naroon sa oras ito? Anuman yung kalagayan, lumapit at magpatuloy po kayo mga minamahal sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Weldy Estrada Almeda, sa ating kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong sa ating mga beloved workers, amen. Pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nir, sa mga beloved elders, sa mga anak ng ating beloved ordained preacher, Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga pinagpala mga anak ng Diyos. At tayo po dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog. Sapagkat tunay nga po mga minamahal, napakahalaga na ito'y ituro, i-remind sa bawat Kristiyano sapagkat we know, na alam natin mga minamahal, ito yung susi ng pagpapala. Amen? The reason why Christians were blessed so much, amen, ay nung tayo po'y natuto na ibalik ang para sa mahal na Panginoon. Ano ba yung sinasabi nating ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal? Sabi dito sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanata 5, Talata 19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Ibig sabihin, sabi diyan, ang lahat na mayroon tayo ay galing sa mahal na Panginoon. Binigyan ng kapangyarihan kumain niyaon. So ibig sabihin mga minamahal, everything that we want to do doon sa mga pagpapala na mayroon tayo galing sa mahal na Panginoon ay ibinibigay sa atin ang pagkakataon na yan. Amen? But kung ating itutuloy mga minamahal, kumuha ng kaniyang bahagi. Bakit hindi niya sinasabi mga minamahal na kunin lahat? Amen. Bakit ang sinasabi ng Biblia na kunin mo lang ang bahagi mo sa mga pagpapalang dumarating sa iyo na bigay ng mahal na Panginoon? Sapagkat tunay nga po mga minamahal na sa bawat pagpapala meron tayo ang ikasampung bahagi at mga handog. Ito po ay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sinasabi ng Leviticus 27:30,
kung ating babasahin mga minamahal, ang lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung sino man ay tutubos ng 5 bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, lahat ng ay dagdag niya roon ang 5 bahagi niyon. Lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang siyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan. Kung sa anumang para ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Ito po mga minamahal ay sikreto na kung saan mga minamahal, marami pong mga Kristiyano na talagang hindi nila alam na nandito ang pagpapala na kung saan kapag ating tinupad ito ng may pananampalataya at pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos, doon natin nararamdaman yung pagginhawa ng ating pong mga buhay. Amen? Amen? Marami pong nakakarinig nito pero ayaw nilang sundin. Sapagkat pag ang pinag-uusapan ay kapirahan, pag ang pinag-uusapan ay things o pera na kung saan mga minamahal, ito po ay kumbaga sa ngayon tingin ng maraming tao napakahalaga. Sapagkat kapag may pera ka, magagawa mong bilhin lahat ng gusto mo. Pero tandaan niyo mga minamahal, hindi lahat kayang bilhin ng pera. Amen? Amen? Pero sinasabi ng Biblia mga minamahal, kung tayo po'y natuto magtapat, ang Diyos kayang magbigay ng mga pagpapalang hinihingi natin, maging ang mga pinansyal na pangangailangan natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan lang, ibalik mo sa Diyos ang mga pagpapala na kasampung bahagi handog sa Kanya. Amen? Sa mga dumarating sa ating pumabuhay, mga minamahal, ang gagawin lang natin ay ibigay natin ang para sa Diyos. Huwag mong suluhin yan. Amen? Ang ilan, hindi nila pinapangaral ito dahil mga Kristiyano ay baka matisod. Amen? Pero ito yung ating natutunan, kaya punong-puno ang Inaris Center ngayon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ito yung ating natutuhunan, bagamat na ang bawat outreaches ay may mga naiwang mga Kristiyano, tignan nyo ngayon, i-monitor nyo ang Inaris Center. Ibig sabihin, grabing kadaming mga Kristiyano pumupuri kasama natin sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kailangan magtapat ang mga anak ng Diyos. Ang pagtatapat na yan, mga minamahal, ay hindi nakabase ang pagbibigay sa dami ng ibinibigay mo. Ang ilan mga minamahal, pag nagbigay ng napakarami, lumalaki ang ulo. Amen? Pero hindi po yun mga minamahal. Ang ibinibigay na pagbibigay natin mga minamahal ay ayon sa pagtatapat ng Kristiyano. Ano ba yung sinasabing pagtatapat mga minamahal? Sa bawat pagpapalang dumating sa iyo, ang kunin mo lang ibigay sa mahal na Panginoon ay ang ikasampung bahagi at ang handog. Ano ba yung ikasampung bahagi? Ito yung tinatawag nating tithes. 10%. Amen? So for example, tayo po'y pinagpala mga minamahal ay ikasampung bahagi, yan ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng Biblia, dito sa aklat ng Malakias, Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 8-9. Sabi diyan mga minamahal, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima, manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na makbo. Ngayon sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngayon sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basahin yan mga minamahal, hindi si Brother Joben ang nagsabi niyan. Hindi ang ating beloved preacher, hindi ang mahal na pastor, kundi sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Na kapag hindi natin ibinibigay sa Diyos ang ikasampung bahagi at mga handog, ang sinasabi diyan mga minamahal, tayo po ay nagkakasala sa Diyos.
Kaya yan ang dahilan. Ang sinasabi ng Nueve, sabi niya, kayo'y nangagsumpa na mga sumpa sapagkat inyo kinagawan sa matibagay nitong buong bansa. Oh, sabi niya, grabe. Kaya para tayo na, maski na anong grabe ang pagsisikap natin, hindi pa rin umasiasin sa ating buhay. Para bang dagdag bawas lang. Amen. Kumita ka ng pera ngayon, kinabukasan, after 1 week, mga minamahal, ubos na. Ang ilan, pagkatanggap ng sweldo, ubos na kaagad. Bakit? Hindi natin natutunan ang pagtatapat sa Diyos. Amen? O kung sakaling tayo po mga minamahal nakarinig na ito, hindi natin pinaniwalaan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin mga minamahal sa mga taong magtatapat. Ibig sabihin, hindi nag-aalinlangan tungkol sa pagbibigay. Sinabi ng Kawikaan, ang Kabanatay 28, talatay 20. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang salang parurusahan. Yung mga taong, ay, hindi ko bibigay ito dahil kailangan kong ipunin. Amen. Yung mga nag-iisip mga minamahal na, ay, kaya ako nagbibigay dahil gusto ko tulungan ng Diyos. Hindi kailangan ng Diyos ang ating mga tulong. Napakayaman ng Diyos. Pero bakit kailangan mo magbigay? Dahil nais na mahal na Panginoon makita ang pagtitiwala natin sa Kanya mga salita. Nais na mahal na Panginoon makita niya na bawat sinasalita ng mahal na Panginoon tinutupad ng mga matatapat na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga may salitang, if you give, you shall receive. Kaya nga mga minamahal. Amen? The more you give, the more you will be blessed. Amen? May mga salita tayo nababasa sa Biblia. God loveth a cheerful giver. Mahal na inibig ng Diyos ang mga masayang nagbibigay. Bakit? Sapagkat ang pagbibigay ay utos ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Everybody shout praise the Lord. Kapag hawak natin kasabong bahagi at mga handog, anong gagawin natin mga minamahal? Pagkasabong bahagi ito yung tithes, yung another handog, mga minamahal, yung tinatawag natin another 10% yan. So 10 plus 10, kaya tinatawag natin 20%. Amen? So for example, mga minamahal, yung 20% na yan, 1,000 for example, dumating sa iyo, ay kasampung bahagi times 0.2 niyan. Kasampung bahagi handog. Amen? That is 1,000 times 0.2, that is 200. Bigay mo sa mahal na Panginoon. Brother, wala akong 200. Di sige, walang problema. Magkano natanggap mo? 100 times 0.2, 20. Bigay mo sa mahal na Panginoon. Amen? Wala pa rin kung 20. Magkano natanggap mo sa mahal na Panginoon? 100? Sige, times 0.2. 10 piso times 0.2, 2 piso. Ibigay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tawag doon, pagtatapat. Amen. Amen. Pero kung yung tinanggap mo talaga ay 10 piso, di sige. Kung tinanggap mo lang talaga ay 100, di sige. Kung tinanggap mo lang talaga ay 1,000, di sige. 200. Amen? Pero kapag ang tinanggap mo ay 100,000, mga minamahal, times 0.2, that is 20,000 pesos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Maaring ang ilan magsabi, sobra ka naman, mga kapatid, 20 million, napakalaki niyan. Malaki ang natanggap mo Amen? 100,000 ba naman? Lahat ng gustong tumanggap ng milyon, yung sa 1 milyon, sumigaw ng praise the Lord. Pag natanggap niyan, mga minamahal, sigurado yun sa sarili ninyo, hindi mo ipagkakait. 1 million times 0.2, that is 200,000. Amen? Brother, malaki masyado yun gusto mo ng 1 billion Amen? So kung gusto mo na maliit, sige, kung gusto mo na maliit na pagpapala, di sige, 2 pesos ibigay mo. Parang katapat yan, 10 piso. Kulang. Amen? Kulang na pagpapala 10 piso. Napakamapagpala ang Diyos. Hindi papayag na bibigyan ka lang niya ng 10 piso. Magkano ang bigas? Magkano pamasahe? Magkano kuryente? Magkano sabon? Magkano ang ating ginagamit araw-araw? Imposibleng 10 piso lang yan. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, ang tinatanong dito at tinuturo natin,
ay ang pagtatapat. Kung magkano ang tinanggap mong pagpapala, times 0.2. Kwintahin mo yan, gamitin ang calculator ng cellphone natin. Amen? Kung anong lalabas dyan, kapatid, huwag mong panghinayangan, ibigay sa mahal na Panginoon. Anong sinabi ng talatang 10? Malakias 3, talatay 10. Sabi diyan, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi diyan, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig. Oh, dalhin, hindi ipadala. Amen. Bit-bit natin yan, kasama natin tayo sa ating pagdalo. Amen? Amen. Dalhin nyo ikasampung bahagi sa kamalig. Saan natin dadalhin? Yung kamalig, ang kamalig ng Diyos ay kung saan, di ba, sa literal na kamalig, doon nakaimbak ang mga pagkain. Kapag ikaw ay nanghihina na, gutom ka na, pupunta ka lang ng pagkain, ay doon sa kamalig kukuha ng pagkain. Kapag nakakain ka, lumalakas ka. Amen. Yung pagkain ng Diyos, ang sinasabi ng Biblia na pagkain dito o yung kamalig na mahal na Panginoon, ito yung tinatawag natin kung saan ikaw ay dadalo, may karamdaman ka, may cancer ka, sabi ng ating manananay kanina. Amen. Kung may cancer ka, at pagkatapos tumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ngayon, sabi ng doktor, 1985, mamamatay ka na, 2022, buhay na buhay ka pa, doon ang kamalig ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dahil kung saan nakaimbak ang kapangyarihan ng Diyos, ang kung saan bawat kanyang salita'y buhay na lumalakip sa bawat isa, nandoon ang totoong gawain ng mahal na Panginoon. Dalhin daw dito. Pagdala mo niyan, mga minamahal, anong sinasabi ng talata? Subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan lang, pagtitiwala natin sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Nung ako po, mga minamahal, una makakilala tungkol dito, mga minamahal, walang silbi ang pagka-inhinyero ko. Amen? Mas nasabing naturingang ako'y tapos sa aking pag-aaral, pero wala naman trabaho tumatanggap sa akin. Nung ako, mga minamahal, dahil baon ako sa utang, problemato dito kaliwat kanan, bumibigay na ako sa aking desisyon sa buhay, katlin na lang kayang buhay ko. Amen? Sapagkat kapag dami ka talagang problema, bibigay at bibigay ka talaga, gaano ka man katapang. Amen? Pero nung ako, mga minamahal, ay talaga nakakita, naglalakad na ako sa may tapat ng luneta, nakita ko, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumunta ako doon, mga minamahal, ipinangaral ng pagbibigay. Nung narinig ko ang pagbibigay, ang sabi ko, bahala naman na mamaya, mamamatay naman ako, hold upin ako. Ibinigay ko yung aking singsing, yung aking kwintas, yung aking relo, mga minamahal. Sapagkat wala naman ang pagkagawa. Amen? Amen? Nung ginawa ko yun, mga minamahal, hindi ko niisip na yun ay racket. Ang sa akin lang, hiningi ko sa mahal na Panginoon, bago man lang ako mamatay, mapatawad ako ng Diyos sa lahat ng aking nagawang mga pagkakasala. Simpleng panalangin, hindi ako sumigaw, isip ko lang yun, narinig ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung tayo po ay magtatapat sa ating puso, hindi natin pwedeng mapasinungalingan o madaya ang mahal na Panginoon. Nababasa ng Diyos ang ating mga puso sa oras na ito. Kung gusto mo ng himala, magtapat ka sa Diyos. Makikita mo gaano siya makapangyarihan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo po kung mga minal sa ating pong pananalangin upang ito po ibasbasa natin mahal na Panginoon. Ito ang ating beloved elder, Brother Romy. Amen. At pangunahan tayo sa panalangin sa ating pong pagkakalob na ikasapong bahagi at mga handog. Praise the Lord. I-ready na po natin mga minamahal pagkakalob sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.